Okay na. Hello mga kamudra. Panibagong vlog na naman tayo ngayon. Tayo ay magpuputol ng pantalon at i-skinihin. At mag-i-skin. Una natin gagawin, susukatin ang haba. Tapos, guguhitan. Mambo. Saka, puputulan. Tapos, sabalik ta rin. Bakit? Nana. I-skinin natin ito. Nana. Ang laylayan. Ang malaki. Ang gagawin. Ito ay 6.5. Lalagyan ng cord para hindi kilo-kilo ang guhit. Yan, guguhitan. Itong kabila. Tapos, guhitan ulit. Baba. Okay na kung guhitan at putulin ang laylayan ay atin nang itong tatahiin. Tahiin sa guhit. Kailangan diretso ang tahi para hindi lumiko. Katapos, aking i-ijingan. Sigsagan ko na po.
ito tutupi sa guhit. Yan. Saka tatahian. Madali lang mag-repair ng pantalon. Manood kayo para hindi na kayo magpa-repair ng pantalon niyo. Ano na ang gagawa? Dali lang naman ito. Kailangan tatapat sa guhit ang tupi. Mahal pa yung magparikar ng pantalon ngayon. Sa akin, mura lang ang repair. Gusto niya magpa-repair, pumunta ka dito. Mura lang. Oo, tapos natin ka rin. Okay na siya. Sa muli mga kamudra, sana panoorin nyo to para meron kayong matutunan sa pananahi at